So ayun guys, no, kinakabahan ako. Tsaka naiiyak kasi Mythical Glory yung kalaban natin tapos master lang tayo. So yun guys, no. So yan, nagyayaya yung mga barkada natin na mag-ML daw custom. So syempre hindi natin naatrasan yan. Yun, nakakamiss din sila kasama. So yan, yun nyo. Yan, nag-set na kami. So yan, kasama ko sila Bernard, Jade, Alfie. Yan, mga malakas yan, Mythical Glory mga yan. Tapos ako ano lang ako, master lang yung rank ko. So papabuhat tayo. Let's go, Monton. Yan, so ayun, tignan nyo yung account ko. Ito lang yung heroes ko. Yan lang. Yan lang mga basic heroes pa lang. Tapos emblem. Level 10 assassin lang yung meron ako. Tapos puro level 1 eh. Level 10 assassin lang meron ko, nakikita nyo. I-focus natin para maniwala kayo. Ayan, level 10 lang meron tayo. So syempre yan na lang gagamitin natin. Ayan. Ayan, sinend ko na yung ID natin. Antayin na lang natin yung response na. So ayan guys, no. Power. Master League pa lang ako, no. Kakalabanin natin mga Mythical Glory. Ayan, Master rank pa. Tignan natin kakalabasan. Power. Maxaw. Bible verse tayo. Basa muna tayo guys. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and He knoweth them that trust in Him. So, trust tayo kay Lord. Amen. Thank you sa Bible verse. Yan, kulang na lang ang dalawa. So, guys, ito na yung team natin. Kompleto na tayo. Laban to ng mga Mythical Glory tsaka Elite. So, ako lang yung master dito. Ito mga kalaban natin, Mythical Glory, mga yan. Kaya natin yung skills na kung papasa ba tayo sa MPL. So ayan guys, no, draft pick na tayo. Tingnan nyo lang yung game mamaya. So ayan guys, no, kinakabahan ako. Tsaka naiiyak kasi Mythical Glory yung kalaban natin tapos master lang tayo. Kasi itong account ko, bagong account to. So Master League pa lang. So yung mga hero ko hindi pa kompleto, kaya konti pa yung hero ko dito eh. Kaya naiilang ako. Kaya tingnan natin yung game kung makaka-adjust tayo. Naku, yung Kufra tsaka Ling. Naku. Pick. Hindi ko alam yung pick ko. Sige, Smalda. Oh man, yung baban ko. So Tamos tayo. Baban natin Tamos. Yung pick ko daw. Anong pick ko? Wala akong hero sir. Hero ko. Wala tayo. Nana. Let's go Nana. Troll tayo. Ay, hindi pwede. True na lang. Kasi may dalawa na tayong mage eh. Tingnan natin kung anong respond niya. Sige, tank daw tayo. Anong tank natin? Wala tayong tank. Balmond. Sige, Balmond. Hindi ko alam mag-pick dito. Wala tayong MM guys. Show may walang MM. Pang set to. Tayong pang set.
So ayun guys, no MM tayo. Na ano pala to, yung game natin na iba na siya. So halo-halo na to. May mythical glory dito sa atin, may mababang rank dun din sa kabila, may mababang rank din. So tingnan natin yung game. So ayan guys, so as you can see, yung rank natin master. So ito may mythic, dalawang epic, tapos isang legend yung ano natin, set natin dito. Ayun, traffic natin. So wala, no MM gaming. Walang MM guys, tama kayong dinig nyo, walang MM sa atin. And sinabihan kasi tayo tank na doon ako so magtatang tayo. Ayan.
So, yun guys, no. Victory time. Natin MVP ata tayo. Ay, hindi tayo MVP. Ganda ng set natin. Huwag nyo na lang tignan yung credit score ko kasi mababa. So, ayan no. Second highest rank. Second highest grade tayo. Ganda ang set natin. Oh, 3-2-20 sir. Max out. So, dito ko natatapusin. Like, comment and subscribe sa aking YouTube channel. Big Stack Anda. Max out. Adik sa'yo, awit sa akin.